Mga bagay na nakikita sa bag ng isang estudyante. 1, 2, 3, and go! Makeup! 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 Oh, shit! Di ko alam bakit ba nagkakaganto. Video. Happiness. Unforgettable. Priceless. Celebration memories. Ladies and gentlemen, this is the first birthday celebration of Zanjir Zaire Salimena Galani. Bigyan po natin sila ng isang masigabong palapakan. Bring me your mommy, your mama, or your ina. Zen. Okay, 1, 2, 3. Ay, wow! Woo! Oh! Ah! Salita. Oh, saan ka, sir? Mami, daddy ka. Okay, mami lang yung nasa harap. Okay, patingin. Okay. Sige. Hindi nyo kasi tinapos. Sabi ko, bring me your mommy na magaling sumayaw. Walang alisan ha. Walang aalis. Thank you so much. Mga gulay. Hey! Tagalog lang ha. O sige, Tagalog-English tayo. Mga gulay, vegetables. 1, 2, 3, go. Carrots. Lettuce. Orange! Out na. Okay, next. Kamatis. Correct. Gulay pa rin si kamatis. Pwede rin siya prutas. Sige, ikaw. Pineapple! Ah? Pineapple. Kailangan niyo na talagang bumalik sa July 29 sa opening of classes. Mali. Dapat gulay. Mali, pineapple, you're out. Bye! Sorry! Okay. Huwag kang tanong ng tanong. Ikaw talaga. Maturo naman ito. Okay, bye. Ano? Sagot. Patatas! Correct. Malunggay. Correct. Kalabasa. Talong! Mga bagay na nakikita sa loob ng kusina. Kusina. Oy, ang seryoso ng isa, oh. 1, 2, 3, go! Kalura! Ano yun? Wait lang! Nasabi ko, Ruby, ano yun? Baso? Sandok? Sana si yung sumagot. Halika dito. Ano sa salita ninyo yung sandok? Ano? Kalura. Sandok. Okay. Bye. Next. Caldero. Uy, sounds like kalura. Caldero. Ikaw. Stove! Uy, social siya. Stove. Wow. Ikaw. Plato. Mga bagay na nakikita sa bag ng isang estudyante. Na. Siguraduhin mo, ha? Pumalakpak ka eh. 1, 2, 3, and go. Makeup! Woo! 2024 na talaga ngayon. Akala ko sabi niya ballpen. Again, anong dala mo sa loob ng bag? Makeup. Correct. Makeup. Notebook. Lapis. Boyfriend. Again? Ballpen. Notebook! Nasagot na niya. Bye-bye. Mamimiss ka namin. Mga dahilan kung bakit napapagalitan ang bata sa bahay or ng magulang. Go. Hindi maglaba! Talaga? Oh, ikaw? Hindi makapaghugas ng plato. Matigas ang ulo. Nino? Wala. Next. Makenga! Ano yun? Next time, dilan niyo ako ng dictionary na may meaning translation sa Tagalog. Anong Makinis?
Correct. Maingay. Next. Hindi nakapagsaing. Hindi nakapagsaing, kakain na wala palang sinaing. Next. Tamad. Okay. Next one. Ito ha, pahirapan na to. Mga bagay na nakikita sa himpapawid. 1, 2, 3, go. Saranggola. Saranggola. Cloud. Ha? Cloud. Clouds. Ang galing mo ba? Hindi ko naisip yun. Correct. Airplane. Airplane. Sun. Oy, sun. Correct. Star. Ay, sabi niya, oh. Star. Wow. Correct. Galing. Next. Helicopter. Ay, airplane, helicopter. Correct. Next. Moon. Moon. May party ba kayo sa papremyo niya? Moon. Bye. Sky. Sky. Correct. Gabong-gabong. Wait lang. What's gabon-gabon? Cloud? Tapos na. Nasabi na si gabon-gabon kanina. Hindi ka okay. Bigyan natin ito ng papremyo. Bigyan niya siya ng ikaw, consolation ka, 2 lang. Yung champion, bigyan mo ng 3. Flat screen cellphone. Okay, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Halika ka dito, ikaw luka-luka, flat screen cellphone, radyo. Okay na sila. Okay, ma'am. Kayo lang yung pupunta dito. Bibigyan niyo sila. Congratulations, kids. Okay, sino yung awa? Patingin. What? Anong sound ng dog? Okay, isa-isa hay. Yung dog na malungkot. Again. Dog na malungkot, go. Malungkot yun. O sige, pa-preview agad. Diretso ka kaagad doon. O siya ba? Ay, 1 point. Dog na may sakit. May sakit? Nabuang naman ang dog, oy. Next one. Gusto nyo ba ng pera? Gusto nyo ng pera? Okay. Pero hindi sa bata. Ang maglalaro, adult. Yung pakilabas ng pera na. Okay. Bring me relo. 10, 9, 8, 7. Ah! Woo! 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 Sinong hindi nakabalik? Ayun, sorry baby. Okay, patingin ng relo. Ibalik ang relo ha. Next one. Bawal umupo dito sa harap hanggat hindi nyo dala-dala yung bagay na pinapakuha ko sa inyo. Nagkakaintindihan tayo? Ayaw ko nang sumusobra ang dala-dala. Gusto ko kung ano lang ang hiningi ko, yun lang. Bring me 2 piraso ng liston ng sapatos. Nasaan na yung isa? Ah! Sige! Sige! Okay. Natumba ka na lang. Wala na yung sapatos. Ito. Sige. Bigyan nyo na yan ng papremyo. Okay, bibigyan ko to ng pera, tapos bigyan nyo pa ng candy to si sir. 2, bigyan nyo ng candy. 50 lang. Oh, 150 kayo talaga. Matanda na yan. Pang-load. 150 pesos. Congratulations!